Hi guys! Welcome back to my channel! At for today's video, ayan. So for today's video, magkukulay tayo ng hair. Ako lang pala. Kasi ako lang pala, diba? Ayan. So for today's video, magkukulay ako ngayon ng hair. Kasi, tingnan mo yun naman yung kulay ng hair ko. So actually, ito kasi kwento dyan. Bago ang lahat, ito, papakita ko muna sa inyo yung mga binili ko kanina sa Fortaleza. Okay. Binili ko si BREMOD. Ito. Yan. At ang kanyang number ay 019. Ayan. Ang kulay niya kasi ay ash. Ash. Ayan, ash. Ayan, kung makikita ninyo, ayan, ash. Ash ang ano niya. Ganap niya. Ayan. Tapos, ito naman si Keratin Sun Bright Series. So, wala kasing stocks ng BREMOD na ayan, keratin siya. Pero hindi siya keratin na eme-eme. So, isa siya color green. So, color green. So, ang gagawin ko kasi is paghahaluin ko yung 3% ng color green and then, syempre, 100% na ash na color. And, ito. Yan. Then, 9% naman dito. Aking binili. Dalawa yung binili ko. And at the same time, bumili rin kasi ako ng conditioner para hindi mag-dry yung hair natin right after natin na maglagay ng color sa hair. So, ito, si BREMOD ulit. Ayan. Okay? So, yun na nga, guys. So, I want to share with you kung bakit nga ba ako magkukulay ng hair ngayon. So, okay. So, kasi ganito. Siguro mga 1 week ago. So, nagpakulay ako ng hair. So, syempre, at the same time, nagpa-haircut din ako. And, nagpa-cellophane na rin ako at the same time kasi nga nagpa-color ako ng hair. So, ang gustong-gusto ko talagang color ng hair ko is yung ash. Ayun. So, ash talaga ang aking gustong kulay ng hair. So, ang ginawa is, binleach para maging effective yung color ng ash sa akin. Pero, dahil doon, ayan, binleach. Ayan, binleach siya, then may ash. Nung first 3 days na hindi ako naliligo, dahil nga, syempre, okay naman siya eh. Then, okay naman siya. First 3 days, okay naman yung hair ko. And then, dun sa 4th day na, which is nag-bleed na yung color talaga ng buhok ko, is naging ganito na siya. Ayan, di ba? Naging blonde na siya. Naging blondina na ako. Naging blondina na yun. Naging blondina na ako. So, hindi kasi ganito yung gusto kong kulay. So, hindi niya na-achieve yung kulay na gusto ko. So, I've been in a salon last week. And yun nga, pinagawa ko. Pero hindi naman naging successful. So, ang ginawa ko na lang ngayon is, syempre, hindi rin naman din ganun kamura yung magpasalon ka, di ba? So, magpunta ka sa parlor. So, ang ginawa ko, bumili na lang ako ng, ito ng mga pangkulay sa Fortaleza. Para at least kahit pa paano, malay naman natin. Kung hindi man maging successful, okay lang kasi mura lang naman nagastos natin, di ba? So, ayun. So, ito. And at the same time, ayun na nga. Kaya tayo magkukulay ngayon. So, ayun guys. So, syempre, bago ang lahat, bago tayo magkulay, so, ayun na, pinakita ko na sa inyo lahat ng mga kakailanganin natin. And, bumili na rin ako nitong, ito. Meron kasi kami nito before, kaya lang kasi, sira na yung brush niya. Kaya, bumili ako ng bago. And, kung mapapansin niyo siya, syempre, di ba, pag magkukulay kayo, dapat may gloves kayo. Ayan. So, ito siya. Yan, yung mga dalawang ganyan. Para kayo nasa above sea level ng tubig. Yung mga ganito. Charot. Ayan. So, ayun. And at the same time, dapat, kung kayo ay magkukulay ng buhok, dapat ang susuotin ninyong damit ay yung mga damit na kung saan hindi nyo na sinusuot. Para at least kung malagyan man yan ng mga smudges ng pangkulay, ay hindi kayo manghihinayang at malulungkot dahil nalagyan o namansahan ang mga damit ninyo. Okay? So, ito simulan na natin. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간. So ito guys, meron akong ganito. Halina natin siya. Siyempre, unahin natin yung pinakailalim. Kung hindi nyo naman kayang, guys, kung hindi nyo kayang magkulay mag-isa, magpatulong kayo. Pero kung kaya nyo naman, di go for it. Push mo yan. Ganon. So, ako naman, actually, kinakaya ko lang. Ito rin yung first time ko na magkulay ng sarili ko. Okay? So, ito. Ayan na. So, ito na yung ating pangkulay. Pero bago ang lahat, kailangan mag-gloves tayo. Mag-gloves tayo, guys. Para hindi magmansya sa mga kamay natin. So, may mga nabibiling ganito sa mga palengke, ganyan. Siya. Ayan. Oh my God! Siya.
nang i-apply yung buong pangkulay sa buhok ko. So, ayan, intayin na lang natin ng 20 minutes, tsaka ko i-rinse, and ipapakita ko sa inyo kung ano ang resulta. So, yun, di ba? Ang tagal kong nagano, di ba? Ang tagal kong kulay-kulay, ganyan-ganyan. Hindi pala nakasaksak yung mic. O, di ba? So, ngayon ko na na-realize na hindi pala todong nakasaksak yung mic. So, ayan, kung mapapansin ninyo na hindi masyadong malakas ang boses ko ng mga nauna, it's because hindi po nakasaksak ang aking microphone that time. And ngayon, medyo malakas na yung aking voice at meron ng mic. So, okay, so ito na siya. Nailagay ko na yung pangkulay sa buhok ko. Papakita ko sa inyo sana naman po is successful. Wala pong natirang blonde. And yun nga lang, medyo nakakangalay nga lang siya sa, nakakangalay nga lang siya sa batok. Ayan, so ito, tingnan mo, di ba may, mga green. So, yan. So, hintayin na lang natin. Wait na tayo for 20 minutes. Kung ano ba ang final judgment. Wait for the final judgment. Okay, so, yun lang guys. Hintayin natin. After 20 minutes. Okay, so, ayun. Ito, binalawan ko na ang aking hair. Ayan, binalawan ko na siya. So, ang gagawin ko naman ngayon ay i-blower ko siya para makita ko na agad kung ano ba ang resulta ng pagkukulay ko? Kung effective ba yung ini-apply kong hair color sa buhok ko? Or, at kung naging successful naman ba ang pagkukulay kong mag-isa? O baka naman mamaya may mga singit-singit na mga konting blonde, especially dun sa bandang likod. Okay? So far naman ngayon is, ayan, nakikita naman ninyo. Ayan, so wala na yung mga ayan, yung mga konting may mga para kasing meron siyang, parang nag-aagaw yung gray, yung brown, at saka yung green na color sa hair ko. Okay, so, para makita natin ang actual, ay, naku, na-excite na ako, mag-blower na ako. Okay, so, watch out for the result. Hi guys! So, ayan, ito na siya, nagbabalik ako. So, ayan, nakita niyo na yung totoong kulay, ayan, kulay ng aking hair. Hindi pa ako nagpapalit ng damit eh, no? So, ayan, ito na siya. Nag-blower na ako. So, ito. So, ayan. So, may pagka-green siya na may pagka ash ba to? Or para may pagka-brown. May pagka-brown. Hindi na may pagka-brown na may pagka-black. Ganon. So, nasaan si gray? Nasaan si gray? Kulay niya. So, ayan. Ayan. Makikita niyo naman. Ayan. Kitang-kita naman. So, may pagka, ayan, naghahalo yung brown and then yung, naghahalo si brown at saka si green. So, ayan, ito yung brown, ito yung green. So, ayan, ito yung brown, ito yung green, may black. So, ayan. So, hindi, siguro yung black na yun yung yun siguro yung yun siguro si gray, yun siguro si ash. So, hindi na natin malaman, hindi na natin makita si ash. Or siguro itong part na to is si ash. Alam yan, yung mga tipong ganon. So, ayan, yan siya. So, okay naman. Successful naman siya. Okay naman, nagkaroon naman ng konting effects ang aking hair ngayon. Compared dun sa nauna, mas okay na rin sa akin to. Mas okay tong hair ko na to ngayon compared dun sa nauna na kaninang hair ko na blonde. Diba? So, okay. So, panoorin nyo to. So, okay naman. So, nakita naman. Nakita naman natin is inisa-isa naman na natin, nilinya-linya natin yung pag-check ng hair ko. At yehey! Success!
successful po ang aking pagko-color na mag-isa. So, maraming salamat for myself dahil nagawa ko siyang, di ba galaw ko ng galaw sa buhok ko? Dahil nagawa ko siyang i-perfect. No, hindi mo totally i-perfect. Nagawa ko siyang makulayan na mag-isa ng walang sablay. Okay? Yun na lang po sa ngayon. Thank you for watching and see you on my next vlog.